Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo ako magluto ng bopis or pulutok in Kapampangan. Una, igisa ang bawang at sibuyas. Sunod, ang giniling na pinagsama-sama ang laman loob. Takpan at pakuluin ng 15 minutes, mamshi. Ayan, makalipas ng 15 minutes, maglagay ng paminta, laurel, at patis. Ayan, hayaan lang kumulo-kulo, mamshi. Halu-haluin. Lagyan din ng asin. Takpan ulit ng 5 minutes. Pagkalipas ng 5 minutes, maglagay ng red bell pepper and carrots. Halu-haluin ulit, mamshi, at lagyan ng siling berde. Ayan, isunod ang suka. Tips, mamshi, huwag haluin. Ayan, pagkalipas ng 10 minutes, halu-haluin hanggang matuyo. Huwag kalimutan lagyan ng toyo, mamshi. Ayan, halu-haluin lang hanggang marinig mo yung pumuputok-putok. Kaya tinawag siyang pulutok, mamshi. Ayun lang po. Thank you for watching. Bye!